Hi, ang topic natin ngayon ay about sa linear kinematics. So, this time, meron tayong example about subway train. So, nakastate sa example na to na a subway train starts from rest at a station and accelerates at a rate of 1.60 meters per second squared for 14 seconds. It runs at a constant speed for 70 seconds and slows down at a rate of 3.50 meters per second squared until it stops at the next station. So, find the total distance covered. So, kung i-graph natin to siya, parang ganito ang nangyari. So, given tayo ng x-axis kasi x-axis itong train natin, practically speaking. So, dito yung time natin isusulat natin. So, dito yung 0 hanggang sa 14 seconds. So, dito nag-accelerate daw yung train natin at about 1.60 meters per second squared. Tapos, nakalagay naman dito, constant speed ang velocity. Ibig sabihin, kapag constant speed, ito siya ay walang acceleration. So, dapat nagme-make sense siya kasi ang definition ng acceleration natin ay ang final velocity minus initial velocity over time. So, kapag pareho lang yung speed natin or nakalagay dito na constant, dapat magsi-zero talaga siya. So, let's say for example, 3 ang speed natin. Example. So, ilalagay natin na 3 minus 3 over kahit anong time pa man yan, ang mangyari niyan, 0 siya, yung acceleration natin. So, balik tayo dito, 14 seconds hanggang sa span ng 70 seconds. Ano siya? Yung acceleration natin ay equal to 0. So, ibig sabihin, pwede natin hanapin ang velocity natin along sa time na to. So, mamaya hanapin natin. And, nakalagay naman dito, nag-slow down siya sa rate ng 3.50 meters per second squared, 70 seconds onwards or until sa tumigil siya sa next station. So, until stop. Nakalagay dito. So, dito ay acceleration natin, since nakasabi dito na slow down, ilalagay natin ay negative 3.50 meters per second squared. So, dito na tayo. Itutuloy na natin sa problem natin. So, mula sa from time 0 seconds hanggang sa 14 seconds, gagamitin natin yung formula na x equals to x naught plus v naught x t plus 1/2 a sub x t. Kasi, ayon sa question natin, dapat total distance ang hanapin natin sa buong time to. Pero this time, ang hanapin muna natin distance ay ito siya. Distance dito, tapos dito, at 70 seconds hanggang sa mag-stop siya. So, ipag-a-add natin ang lahat ng mga yan. So, dito. Hanapin natin yung distance from 0 hanggang 14 seconds. So, initially, wala tayong position dito. So, ano natin? Palitan natin ng kulay ulit. Ililipat natin to siya. Ito-transpose natin to siya sa left-hand side. X minus x naught equal lang siya sa v naught x t plus 1/2 a sub x t. So,
So, para malaman natin, itong x minus x naught, ini-indicate nito ay distance. So, ito siya. Hahanapin natin ang distance dito. X minus x naught dito, pati sa mga to. Dito rin. So, ang v naught x natin dito ay 0 kasi nagmula siya sa start. Nakalagay sa problem natin ay initially at rest. Ito. So, equal siya sa 0 meters per second times yung time natin ay 14 seconds. So, i-plus lang natin itong 1/2 times yung a sub x natin dito sa span na to ay 1.6. 1.6 meters per second squared times itong, actually t squared ito siya. So, nakalimutan kong isulat kanina. Itong t squared natin ay 14.0 seconds. So, kapag ipa-plot natin sa calculator, magiging 0, ito siya, 0 meters plus 1/2 times 1.6 times 14 squared, ang magiging sum niyan, magiging product niyan rather ay 156.80 meters. So, x minus x naught, yung distance natin sa 0 hanggang 14 seconds ay 156.80 meters. So, ito siya. T equals to 0 seconds to 14 seconds. So, pwede natin siyang ilagay dito. 156.8. 156.8 meters. So, mamaya, ito naman yung isosolve natin ngayon. So, ang isosolve naman natin ngayon ay yung next na 70 seconds. So, in the next 70.0 seconds, same na formula ang gagamitin natin. X minus x naught equals to v naught x t plus 1/2 a sub x t squared. So, nakalagay kanina na sa span na to ay 0 ang acceleration natin. So, pwede natin hanapin itong v sub x dito. So, may pa-plot tayo na ito, v naught x. Hindi siya nakatigil initially dito. Nakadrive siya mula dito sa 14 seconds. So, ibig sabihin, hanapin natin yung velocity na ito. Final velocity dito ay magiging, ang final velocity natin sa dito ay magiging initial velocity naman dito. Final velocity dito sa t equals to 14 ay magiging initial velocity ng 70 seconds dito. So, pwede natin i-compute to. So, sa scratch natin at t equals to 14.0 seconds, gagamitan natin ang formula ay itong v sub x to v naught x plus ax t. So, ang v naught x natin sa along 14 seconds ay 0 meters per second kasi at rest siya doon. Tapos, yung initial or yung acceleration natin ay 1.6 times yung t natin ay 14. So, ang vx natin ay 22.4 meters per second. So, sinabi lang natin kanina na ang initial velocity sa pwestong ito ay siya namang
initial velocity nito. Ang final velocity pala nito rather ay siyang initial velocity nito. So, balik tayo dito sa solution natin. So, magiging 22.4 meters per second ito times yung t natin ay 70 seconds. Tapos, ang acceleration natin ay 0. So, automatic, wala na to siya kasi 0 ito siya. So, kapag ipa-plot natin siya sa calculator, ang makukuha nating sagot ay 1,568 meters. So, x minus x naught. Isusulat na lang natin siya dito sa itaas bilang 1,568 meters. So, meron na tayong dalawang distances ngayon. Itong 156.8 at 1,568. Ito na lang kulang natin. Itong panghuli natin. So, isosolve natin siya ngayon na meron tayong given acceleration na negative 3.5 meters per second squared. So, ilalagay natin dito 70 seconds onwards until train stops. Ang magiging given natin ay itong a sub x equal siya sa negative 3.5 meters per second squared kasi nag-slow down siya. And hanggang sa mag-stop siya. Ibig sabihin, ang final velocity natin ay 0 meters per second. So, ang gagamitin nating formula ay v sub x squared equal siya sa v naught x squared plus 2 a sub x times x minus x naught. So, ito siya. Itong v naught x natin, ito transpose natin dito sa left hand side, tapos divide lang both sides by 2a sub x. So, i-perform na lang natin. So, v sub x squared minus v naught x squared equals to 2a sub x times x minus x naught. So, tapos, ang mangyayari dyan, i-divide natin both sides by 2a sub x, 2a sub x. So, mag-cancel out to, kaya meron tayong natirang x minus x naught equal to v sub x squared minus v naught x squared over 2a sub x. So, susundin lang natin to mga given natin. Itong v sub x natin ay 0. So, 0 squared minus itong v naught x ay kung gaano kabilis siya previously. Previously, dito siya sa 70 seconds. So, dito siya sa 70 seconds. So, kung ano man yung speed na nakuha natin dito kanina, ayun naman yung initial velocity natin dito. So, it happened na nakuha natin doon ay 22.4. 22.4 meters per second quantity squared over 2 times yung acceleration natin na negative 3.5 meters per second squared. So, ang mangyayari naman ngayon, meron na tayong distance na 71.6 meters kapag ipa-plot natin ang buong to sa calculator. So, 71.6 meters na sa side na to. 71.6 meters. So, ang mangyayari na ngayon ay ipag-a-add na natin ang lahat ng mga numbers na to. Itong 156.8, tapos itong 1,568, at itong 71.6 meters. So, dito natin sila ipag-a-add. So, total distance covered ay
itong 156.8 meters plus 1,568 meters plus 71.68 meters. Ang final answer natin dyan ay 1,796.48 meters. So, ayan ang lahat para sa ngayon. So, thank you.